Hello at welcome sa ating MathGaling channel. Ang video na ito ay tungkol sa inequalities at sa kung paano sila i-graph. Meron tayong iba't ibang mga halimbawa para makita ninyo kung paano gawin. At kung bago kayo sa ating channel, maaari lang i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. Okay, so first example natin para sa ating graphing inequalities. Halimbawa, binigyan ka na ang x ay less than 5. So, x less than 5. Ibig sabihin, ang x na value ay mas maliit pa kesa sa 5. So, halimbawa, ito yung 0. Dito tayo, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos ito ang negative 1, negative 2, negative 3. So, ang iyong gagawin, titingnan mo kung ano ang iyong target number dito sa given. So, ito yung 5. So, andito yung 5. Tapos, ang sabi, less than. So, ibig sabihin, ang 5 hindi kasali kasi wala siyang equal sign dito. So, pag walang equal sign, meron siyang whole. Ganyan siya, oh. Ibig sabihin, hindi kasali ang number 5. Meron siyang butas. So, ibig sabihin, ang 5 ay hindi kasali. Tapos, ang lahat ng ito, ang lahat ng numero ng x ay mas maliit pa kesa sa 5. So, alin dito ang mga numero na mas maliit ng 5? 4, 3, 2, 1. So, lahat ng mga numero dito ay mas maliit pa sa 5. So, paano mo siya i-shade? Ganito lang. So, i-shade mo lang ito. Or ganito ba ang pag-shade mo? Depende sa iyo. Okay? So, yan ang ibig sabihin. Tapos, meron yung arrow. Ibig sabihin, hindi yan matatapos. Papunta yan ng negative infinity. So, mula dito sa 5, na hindi kasali ang 5 dahil walang equal, kaya siya meron siyang butas. Tapos, lahat ng numero na mas maliit pa sa 5, itong mga numerong ito. Ayan. So, lahat ng numerong ito. Okay? So, palitan natin ang kulay para mas klaro. So, yung answer mo, ganito ang pag-answer. So, kung ito yung 5, ganito yung answer mo ng graph. So, merong butas dahil ang 5 hindi kasali. Tapos, lahat ng numero papunta dito, kasama na yung arrow. Okay? So, second example. Erase ko na muna to. Okay, second example. X is greater than negative 4. So, ibig sabihin, ang x ay mas malaki kesa negative 4. Okay, ito mas malaki. So, hanapin natin kung saan ang negative 4. Dito tayo magsisimula. Ang negative 4, hanapin natin dito. Andito yung negative 4 natin. At dahil walang equal sign dito, sabi, x ay greater than negative 4. So, ibig sabihin, hindi kasali ang negative 4 kasi mas malaki pa sa negative 4 ang kailangan natin. So, dahil hindi kasali ang negative 4, magsisimula tayo ng ating graph ng may butas. Yan. Ibig sabihin, hindi kasali ang negative 4. Tapos, ang x ay mas malaki pa sa negative 4. Saan ba dito ang mga numero na mas malaki pa sa negative 4? Kung titingnan mo, ano ang mas malaki? Negative 4 o negative 3? Pag negative, pag mas malaki ang numero, ibig sabihin mas maliit ang value niyan. Okay? So, itong negative 3, mas malaki ito kaysa sa negative 4 dahil mas malapit siya sa 0. So, ibig sabihin, itong mga numero na nasa kanan ng negative 4 ang siyang mas malaki pa sa negative 4. Ito namang negative 5, negative 6, negative 7 hanggang negative infinity kasi meron siyang arrow, ibig sabihin patuloy lang ang linya. So, hanggang negative infinity, mas maliit ito dahil palayo ng palayo sa 0.
So, ang answer natin, dahil ang hanap natin ay x is greater than negative 4. So, lahat ng numero na mas malaki pa sa negative 4, andito. Okay? So, lahat ito papunta doon sa arrow. So, kapag i-graph mo ito, pwedeng ganituhin mo na lang. Itong lahat ng numero, papunta sa kanan, may arrow yan, hindi yan matatapos. O kaya, pwede rin na ganituhin mo ang pag-graph. Ganyan. So, ito yung negative 4, magsisimula sa negative 4, papunta yang positive infinity. So, yan yung answer mo. Pwede mong ganituhin. I-dark shade mo. Pwede rin na gawin mo lang line. So, merong butas ang negative 4 dahil hindi kasali. Tapos, lahat ng numero na nasa kanan, patuloy yan dahil meron niyang arrow. Ayan. Okay? So, third example. Erase ko na muna to. Tapos, third example tayo. Okay. X is greater than or equal to 1. So, ano yung target natin na number? 1. Ito yung titingnan natin kung ano ang given. So, dito, binigyan tayo ng 1. So, hanapin muna natin itong 1. Dito sa ating number line. Asaan ba ang 1? Ito. So, tingnan mong mabuti kung positive ba or negative. So, ito, positive 1 or 1. Ito. So, ito yung target natin. So, dito tayo titingin. Tapos, ano ang sabi? X is greater than or equal to 1. Ibig sabihin, ang mga numero ay mas malaki raw o kaya equal sa 1. So, dahil equal na siya, dito, kanina wala tayong equal sign. So, dito meron tayong equal sign. So, magsisimula na tayo dito sa 1. Kasali ang 1. So, asaan ba yung 1? Andito. So, kanina, ang ginawa natin, ang starting point natin, merong butas dahil hindi kasali. Ngayon, kasali na siya, so wala nang butas. Ganito na. Ayan, buo ito ha, walang butas. Ayan, so anyan ang yung 1. Tapos ang sabi, ang x raw ay mas malaki pa o equal sa 1. So, ibig sabihin, mas malaki pa sa 1. So, itong dito sa kanan. Mas malaki pa or equal, so kasali yung 1, tapos ang lahat ng nasa kanan. Yan, tapos may arrow dahil hindi rin matatapos. So, pwede na ganito ang answer mo. Kung gusto mo naman na ganituhin mong pag-shade, pwede rin naman, depende sa pamamaraan ninyo ng shading, yung ganyan-ganyan. Pwede rin naman. Basta, alam mo na ang ibig sabihin yan, hindi natatapos, papuntan doon, merong arrow. So, ibig sabihin, kasali ang 1. Walang butas. Tapos, kasali ang 1, tapos lahat ng numero na mas malaki pa sa 1. Ito ay papuntang infinity. Okay? Okay, so example 4 tayo. Okay, number 4, x is less than or equal to negative 7. So, ang value raw ng x ay mas maliit kesa negative 7. Okay? So, merong equal sign. So, ibig sabihin, magsisimula tayo na kasali ang negative 7. Asaan ba ang negative 7 natin? So, ito muna yung titingnan natin na numero sa ating number line. Asaan ba? Negative 7. Ito, yung negative 7 natin. So, dito tayo magsisimula. Dito. Okay. So, ang x raw ay mas maliit pa o equal ng negative 7. Alin ba sa mga numero ng negative 7? Ang kaliwa ba ng negative 7 or ang kanan ng negative 7 ang mga numero na mas maliit pa sa negative 7? So, ano yung mas maliit? Tandaan na kapag negative ang numero, habang papalaki ang number ay nagiging mas maliit. So, itong mga numero sa kaliwa ng negative 7, ang mas maliit pa kesa sa negative 7. So, dahil dito, meron na siyang equal sign. Ibig sabihin, kasama ang negative 7, so buo yung
drawing natin, ganito. Wala siyang butas dahil ang negative 7 ay kasali. So, ito ay x less than or equal to negative 7. So, ang mga numero na mas maliit pa sa negative 7 ay nasa kaliwa. So, itong mga lahat ng numerong ito kasama ang negative 7. At dahil hindi natatapos ito, ganyan rin yung answer natin. So, ito ibig sabihin kasama ang negative 7 at ang mga numero na mas maliit pa sa negative 7 papunta yang negative infinity. So, ganyan yung drawing. Ang arrow ay nagsasabi na hindi natatapos yan hanggang negative infinity. At buo yung simula natin dahil kasali siya. Okay? Okay. Yung ibang guro nga pala, ang ginagamit nila ay parenthesis or yung bracket. So, kapag ito ay close, sa ibang symbol nito, pwedeng ganito. Close, ganyan. Bracket siya dahil equal sign. Okay? At kung hindi naman siya kasali, wala siyang equal sign, parenthesis ang gamit, ganyan, bukas. So, nakalimutan kong ipakita kanina, pero meron pa tayong iba example, makikita nyo rin. So, ito yung, kung hindi ganito, kung hindi close circle, pwedeng ganito. I-erase ko na to para klaro. Pwedeng ganito. Depende sa inyong guro kung ano ang kanyang ginamit. So, pwedeng ganito. So, ito yung negative 7. Ito yung negative 7. So, pag sulat mo, pag graph mo, ganito. Bracket. Bracket, ibig sabihin kasali ang negative 7. Ganyan. Ganyan lang. So, bracket lang siya ganyan. Okay? So, example 5. Okay, so example 5 tayo. X is less than 0. Saan ba yung 0 natin? Doon tayo magsisimula. X is less than. Ibig sabihin, ang x mas maliit pa kaysa 0. So, ang 0 natin ay andito. Ayan. So, less than. So, ibig sabihin, hindi kasali ang 0. So, merong butas. So, hindi kasali ang 0. Ganito. Yan. Hindi kasali ang 0. Lahat ng numero na mas maliit pa kaysa 0. So, hindi kasali ang 0 dahil walang equal sign dito. So, ang lahat ng numero na mas maliit pa sa 0 ay andito sa kaliwa niya. So, ito lahat. Lahat ng ito. Ayan. Konektado pero hindi kasama ang 0 kaya merong butas. Tapos, papuntang infinity. So, pwedeng ganito yung answer ninyo na ganyan. Tapos, merong butas. Ang 0 hindi kasali. Pwede rin na ganito. Dahil hindi kasali ang 0, walang equal sign, ang ginagamit ng ibang guro ay parenthesis. Ganyan. Curl. Dahil ibig sabihin, hindi kasali ang 0. Tapos, ang lahat ng numero mula negative infinity papunta dito. Ganyan. Okay, so pwedeng ganito. Pwede ring parenthesis na ganito. Half parenthesis. Okay, so parehong tama itong answer na ito. Depende sa kung ano ang symbol na ginagamit ng inyong teacher. Meron kasing ganito ang ginagamit, meron rin na ganito. Yung half parenthesis, parang baliktad na letter C. Okay? So, meron pa tayong isang example. Okay, so number 6. X is greater than or equal to negative 2. So, saan ba ang negative 2 dito sa ating number line? Andito, negative 2. Okay? Negative 2, negative 2. So, merong equal sign. Ibig sabihin, kasali ang negative 2.
kasali ang negative 2, magsisimula tayo sa shading na walang butas. So, negative 2, ganyan. Walang butas, kasali ang negative 2. Tapos, titingnan mo kung ano ang sinabi ng problem. X is greater than. So, ang mga x na mas malaki pa o kaya equal sa negative 2. So, saan dito? Sa kaliwa ba ng negative 2 o sa kanan ng negative 2 ang mga numero na mas malaki pa sa negative 2? Andito sa kanan. Diba? Makikita mo ang 2, ang 1 ay mas malaki kaysa sa negative 2. Ang 0 mas malaki sa negative 2. So, lahat ng numero sa kanan kasama ang negative 2. So, ganyan. Lahat ng numero sa kanan at hindi matatapos dahil merong arrow yan, papunta ito sa positive infinity. Okay? So, isama mo ang arrow. So, ito yung answer. Pwede rin na kung ang notation na gamit ng inyong teacher ay parenthesis, pwede rin na ganito. Dahil meron siyang equal sign, so, ang gagamitin natin ay bracket. Ganito. Bracket. Tapos, alam na natin na ang lahat ng numero na nasa kanan, so ganito yung pagsulat. Oops. So, sama ang negative 2. Ayan. So, ito bracket na harap sa kanan. Kasi, kasama ang lahat ng numerong ito. Ayan. So, pwedeng ganito yung answer. Pwede rin ganito. Pareho lang ito. Depende sa kung ano ang ginamit na symbol ng inyong teacher. Okay? Ganyan lang. Mag-iwan lang ng comment sa baba kung meron kayong mga suggestion na topic na gusto ninyong gawan natin ng videos. Okay? Maraming salamat! Tingihasa ang iyong galing, marami pa tayong matutunan. Geometry, algebra at iba pa sa lingwahe English, Tagalog, Bisaya. Ikaw ba ay nalilito? Hindi ka sigurado sa sagot mo. Huwag kang mag-alala, andito kami para tulungan ka sa MathGaling. MathGaling, halika na at matuto sa MathGaling. MathGaling, MathGaling, sigurado hindi ka na mahihirapan pa sa MathGaling. Halika na at matuto sa MathGaling.